Start play. Ay sus. Start play. Guys, yung mga nakahandang i-play ko. Marie, Boy, Loopy, Sniper, Tris, Ina, yung mga ano, Noreen, Gian Vocal, Likap, Maritel. Eh, hindi pa nag-start. Nag-i-start na agad. Wait. Ayan. Yung bisita kailan yun? Nichols. Mega love shoutout. Kabsat Lupi. Salamat. Yaw. Kabsat. Pinay. Marami.
Sunod na nakapindot ko yung telepono mo. Itulak mo yung tuon kaya. Ayun, tinulak niya. Hindi yung nakasunod ka lang sa akin. Para ano pag pumasok ka? Nakamuntot ka sa akin? Playing. Playing habang busy. Playing one by one. Baka magalit si Lolo. Bakit magalit? Tama ng ano, konti lang. Baka magalit si Lolo eh. Ah? Oo, kaka-umpisa ko lang ito. Kahit na ano, iwan ko na yan. Masanali pa na? Nakapit ba ito? Eh? Hindi na. Hindi na maka... Ayaw mo pinali? Oo. Nakatulog ka na ito sa ako na. Ano ba pinag-order sa kanya? Alam na niya kung nag-online. Alam mo, bibili ko sa mga yung ID ko, sabi ko, kakalitin mo. Kakalitin mo.
yun ako yung yung type mo dito nga. This problem. This Diba pumunta na kayo kanina? Kanina, nakantay doon. Kasi nga, nag-order nga. Nag-order Asa nga. ang order niya? Sabi mo na. Eh, Problema ano ba pagdating dito? Sabi ko, hindi dapat sila magpapagod sa akin. Hindi ako makapunta kasi nasa akin yung card. Yung babay ko. tumawag. Tawag. Wala na tumawag. Ano nga kung pupunta ako, wala nga yung card nasa kanya. Uber ama, dalan niya. Dalan niya. Kung kanina ka ma, hindi niya tumawag. 55. Wala yan. Kasi siya mag-ano siya sa talagang level niya, ng tatay niya. Ihatid lang namin. Pagsabi niya, Sinong sunod? Kasi alternate yan eh. Alternate. Alternate ito yung alternate. Alternate. Playing yan. Playing alternate. naubos pa na pinagalian niya kanina? Ha? Naubos niya? Busy ako kaya hindi ako makaayuda eh. Kaya play na lang muna. Play. Play. At tayo, Kain muna. Si Lilian. Si Lilian natin yun nakasunod. pinakabili ng Coca-Cola sa tumili. Nagkala sila. Ay, basa na. Ay, basa na kaliwala. Ayun, gagawin mo. Kasi wala yung ano, wala yung explanation, wala yung kanila. Kanila na tinapon, wala. Ito yung pupunta kay Mata. Kasi tutuloy ako. Tama lang yun. Ganun naman ako. Ano yung tutuloy na nauubo? Sino yung nagawa? Hindi ko nakaroon ng nakaroon. At naman ang nakaroon ko sa nakuha. Ayaw nila ng check ko. Lagi hindi. Pagbuhat nila ng kanila. Kain tayo. May buko yan. Ay, hindi. Parang ano. Kaya mahirap ka ba yung pera na 200,000? Master. Oo. Maraming mo. Hindi naman parang ganun ang anak ko. Ha? Hindi na, yan na naman ngayon. Hindi pa na ganun ang anak ko. Kaya mo, hindi na picture naman. Anak niya na lang naman. Walang ano eh. Walang di kasi. Hindi niya
na-open na yung bilas nila. Nag-warning na ako pa rin eh. Sabi ko, pinato na baka alaman kayo ko na basta-basta kasi yung ano niya may problema. Ang libo niya, hindi na niya nakuha. Oo. Hindi na. Bakit? Wala. Sabi ko, i-lock mo na lang. Tatanong nga ako kasi 20,000. Madali lang yan eh. Ano yung siya? Hindi ako 25,000. pagka ganyan, lalo yung bahay na anak ka doon. Ano lang, itinakas din. Ayun lang. Wala ka kung halimbawa yung mga 1,000, 1,500, okay lang. Pero ang ganda. Madali lang yan. Kasi may napindot ka doon, magkakamali ka. Pag hindi na mo. Hindi na. Ano daw na naman gagawin? Luwi. Nilagyan mo ka pala sa ano? Ang dalawang gano'n? Hindi. Ilagyan mo lang sa rep. Ilabas ko kasi hindi pa ako nang Nasa tema na, basta mo din ako ng sudor. isang buo. Meron din mga parang nabawas na. Meron mo yung sa tubig. Ano ba ba? Siya ba? Ano siya ba ng makaraan? Dahil? Hindi. Dahil. Hindi. Talagang sa hindi ko. Dahil tapos nagawa sila ng... Hindi, ano na. Kung yun ang gawin mo, huwag yung kabat-halis. Hindi na nagagawa. Lagi na lang, dahil kundara. Ano na lang. Ano na lang parang siya? Ito, ano na ba? Hindi. Dahil, antes, sabi mo hindi mo masyado na yung ano, kasi yung machine. Antes, May ano yun. Kasi yung sira, may ano yung ano niya. Mapigtuan naman ko. kaya nga yung ano din, hindi ko pinapatagal. Pwede na malambot. Bakit maano lang naman. Sabihin natin. Ayoko ngayon. Bukas hindi na. Dahil ako katamang sisi, bakit nandiyan na? Tuwakang ka lahat. Plan nila yan. Hindi na ako yung sabi ko. Yung dati, kasi may exam. Sa rooftop, ito yun. Yan, talagang bubuksan na rin sa taas niya mo. Hindi yan sa rooftop. Kasi hanggang kanila ng problema. Kasi ano pinanong natin. Yan, kasi hindi yan lumalamig. Lumalamig yan kung parehas sa bukas. Hindi mo na ito dati. Nakala? Sino nang sunod? $200 na lang yung ATM, ha? Ha? Ikaw sa kanya. Bakit tigdaw sa Naku, aray ko. Hindi na. 300 yun kanina. Kaya pinamili ko kanina, 63.
yung papakain ko. Yung gano'n, sinaubo, hindi na. Ang tatlong plato na po. Strawberry, mango, saka orange na talong sa uban niya. Yung dalawang ang yung dalawang lang. Yung tatlong natin. Tapos yung ano, nandun sa rin nakita mo. Yung repolyo, may pancit, may papaya. Ano yung bukas? Pancit na naman, yung pancit sa akin naman. Meron doon at Emma, meron doon, magpapaya ka. Meron doon. Kita mo yung tira-tira mo doon na naka-ice cream? Ano to na ba yun? Di ba? Ang mga papa. Andun yun. Yung nag-iigi ako ng toilet, ha? Siguro. Pero pag nagluto, ano mo na ako sa malita lang. Kasi si Dolce, ano yun, yung gano'n Nakamay-kamay nila. ang pangalan niya? Ni Prowasan, ano sila, matugang sa ano, laki lang ano to, kung may, ano na ba, wala. Kaya pag nakita mo yung luya, kasi mo ulit sa labas, tawag na ere, tulad ng ginawa mo dati. Sarap na luluto. Sis Marie. Please. Hello. Hindi ka patulog? Nakatulog pala ako. Naka-play kayo, nandyan kayo. Grabe sila sa mata. Hmm? Yan ka na. Hindi na yan, kasi Parang ano nga kasi. Babag niya din ang kawan na. sabi nga doon sa anak na kagabi. Siyempre, doon pa lang sa bahay na. Kasi bukas ka na lang sundoy ng tatay mo pag sila. Siyempre. Ano ba ba sabi rin sa bahay? Kagabi. Ay? Ano ba yun? Buti yun yung nasusunod ng ano, yung mga bito. Bayad na sila na yun. Parang sinabayan na yun sa mo. Sinabayan na yun, ba? Dahil sa niswe. Yung ano, Yung ano mo may yung pakipat ka. hindi yung diretso. Diretso hanggang sa May baba. Ang payat-payat ko. hindi, may leggings lang siya. Oo, may leggings na payat-payat ko. Siyang ano, may shape yung ano niya. Ako bumili ko. Ang may shape siya. Yung ano ko talaga yung dito niya. Oo. Ako bumili ko. Gusto ko pa kayo kita yung may ganun-ganun eh. Ayaw niya. Sabi si Yoyo.
Picture nakita ko eh. Si ano ka? Tignan ko nga yung mga susunod. Para ba ito? Sa halina ang gawin ko yung mango. Walang mango. Balikan natin na. Ano gagawin? Kung walang mango talaga. Ano yung gagawin? This is Kulodo. Problema niya naman. Yun nga. Problema talaga yan sa pagkain. Nanay ni Lucy. Hindi naman kasi ba yun eh. Oo, kaso ang pagkain niya hindi ko pwedeng manok. Hindi ko pwedeng may manok. Ano gagawin natin sir? Hindi ko pwedeng may manok pero nag-ano siya ng betama. Yung yun. Gusto nila. Malang sa'yo, di ba? Hindi ka malansa. Kasi ginawa na kami. Ang hindi pwede yung lasong. Tayo nga. Sa pwede yun. Tawag. Tawag lang ng asin. Kaya hindi ka na mag-arista ka na lang wag ka lang. Kasi mas malasa yan. Hindi ko kayo gusto. Hanggang sa gabi na naman sila dito. Hanggang sa gabi na naman dito. Ay, ano pa? Akala ko ba hapti na. Si Mata, alam mo sa totoo lang, si Mata
naman ito, walang iba. Busog na. Ay. Yan ang hindi ko nabili. Luya ko yung tatay. Nasa kahulian, Sis Marie, nasa kahulian kayo. Nuna ko yun eh. Kabsat. Salamat. Kabsat. Okay lang walang dyan kasi lang ako. Update lang ito, update. Update lang. Ay, salamat. Nabusog. Okay, busy. Hanggang sa alas 4. May mga bisita. Sunod dyan si Sir Doyet or Sir Doyet. Do you eat yourself? Tapos ayan o. Tinanong si Global yan. Dali lang pala eh. Yan, gusto ko yan. Sabi ko. Yan, gusto ko yan. Gusto ko yan. Akala mo niyo magkakaroon ako. Wala ko yan. Gusto ko yan. Kaya pa na ako. Wala akong grading. Tulad ng minsan. Tumawag dito sa ina. Wala akong ingredients. Ano ba? Alin pa yung maraming saka ano nagpapagawa. Buti sana kung nagbayad. Dami niyang utang na niyan, Didi. Siguro nasa 1,500. Oo, ate, ayan, totoo yan. Nung umalis ako, nasa 1,000 utang yun eh. Kasi
tamis na pala namin. Hindi naman pala magbabayad ng pagbalik. Sige rin ni Ina. Rin. Pare tayo pag ano. Kahapon ng isa, 24 ang na-play ko. Kanina 35. Kanina 35. Guys, okay lang matulog na kayo kasi gabi na. Ito update ko lang. Okay lang na walang ano. No, Lord. Ha? Kasi kung uminom ako ng pepsi na Isang tatlalo na ano na matanaw. Gusto yung noodles? Hindi. Ano ginawa? Nagbaho sa dulce, nagbaho siya. Nagkain sila. Ayoko ng ganun, Ate En. Ayoko ng ganun na handa na ayong alam na hindi naman naaano ng tao sa dulo ko. Na ang hinayang ako. ano yung gusto nila. Oo, yun na lang kung ano yung gusto nila. Gusto nila order. Diba? Gusto nila yung order. Gusto ko na kaso mas marami ang kanin eh. Masakit na yung tuhod. Eh, ano, wala. Hindi ko nilagyan ng ano ito eh. Ayan, with ads. With ad, yan, walang ano, walang skip. Kasi sayang eh, sayang yung ano. Ha? Ano, alauna na. Alauna na ba? Ay, hayaan mo yung alauna. Alas 4 tayo matutulog. Uwian nila. Hindi, maaga siguro ang uwian nila ngayon. Hindi sila babot ng anak sa 4. Hindi na sila habutin ng alas 4. Hindi tulad nung ano. Nilamig ako sa Pepsi.
Next. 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 Sinong nag-next na? Pusang ano na ito eh. Nakahilira. Hinilira ko na yung mga ano. Sister, do it. Do it yourself. Mamaya ako magbabakas sa mga ano. Ate Eman, nalabas ko na doon. Ilagay mo lang sa ano yun, sa may tubig. Malamig. Pero lagay mo sa... Alin? Ano doon, ano? Tinora? Hindi. Kahit yung pakpak hindi na wala ako na ako sa akin. Nilagay na pa rin yung sudok ko. Sudok ko kanyang pagano'n. Naglabas ka ng tulog mo. Oo. Sininaw ako. Hindi natin natitikman yung gawa mo ano? Hindi, hanggang ganyan ba? Oo. Mangginaw. Dati pa kaya tumira? Sinong mira? Ay, oo. Kasi naman, Ano naman niya dyan? gusto niya kaso yung ano daw, pinagtutorture. Ay, saan siya? Ha? Sabi naman niya, dalawang ano niya eh. Pagdagdagan daw ng sahod. Okay. Kasi Linda, pinagtutorture yan eh. Ano kasi sa parang sa salamat at dahil. Sa mga kapatid. Malinaw. I-over mo ba yan? Ano yung bukasan mo? Kasi namin yung umabenta. Oo, pero
ano niyo ba bata? Sinahamot? Mga bata? Wala. Ginaw-ginaw na yung pera ko. Grabe o maginaw. Bakla na ng chay. Wala namang ano na. Tinanggal ko naman na yung ano. Ibalik ulit ano na sa inyo na yun. Ibalik ulit sa dali. Ang sisa nila yung mga pagaling. So, kapag naman parang tanga pa lang. Pag hindi na nagsunod sa kanya. Eh, sino sila? Hindi sana. Sana ako saan? Diyan ko nagplano ko ng dito. Malamig ang tubig, ma. Kaya nila Grabe, ang lamig ng ano, AC. kumain na italamig na ilan. Kaya pag minsan sinisilip ko yan kung paano nila pinapatay. Kung hindi ko nakakabutan ay, laging sira ang kapasitor sa taas. Nakapon, pero ano siya, nakakat. Malamig. Maano, sobrang mabango ang bahay. Ayaw nila ng babango. Gusto nila yung babango ng ano.
Ay, naku. May nakatambay. Ay, naku. Oh, lamig. Lamig. Mag-uot ako, mag-uot. Doon ba yung work na Lalaki. Kung klase. Ano yung ano? Maaga data. Kasi hari ba? Di ba nagano siya ng ino doon? Pinapagana. Wala too much there. Di ba yung kansa niya? Sabi, okay. Alam mo, pag kayo magdasal ka na ganyan, palitan mo. Kasi pagdasal mo yan, pag biyernes. Hindi hanggang ilang araw mo suot yan. Malo, is too much there. Sabi ko, wag ka, alam mo ba na nakaka-chat tayo sa hagdan? Hawak ko pa, hawakan mo daw siya. Sabi ko, ako, doon lang ako mag-isa. Hindi na ako nagpapahit ng Tapos kasama ano yung ko. kamay ko? Sus Mariusip, sabi ko, hindi ka mahuhulog niya, huwag ka mag-alala. Sabi ko, tumutong, ay, huwag ka tumutong sa kamay sa kulang ko ng sawad mo dyan. Hindi ba ako yung pwede tumutong? Ano yung napaltan mo yung mga, napaltan lang. Pero di May mo dahil. alam di mo May dahil. sa Tamat-tamat yung sampunin yung dahil. takot nga. Yung dahil natin. Okay na, yung pala sa akin na. Oo, hawak ko siya. Nakatulong ako doon sa mix na gano'n. Sabi ko, nga, doon sa taas pa eh. O kaya dito. Hanggang kadulo yung hagdan na yun, inaan ko. Nakakot na yung bitlog. Saan mo yung ano doon? Sa taas. Oo. Kasi pag doon na may ano, may mayroong spy, ay spy. Mayroong ano, space. Kaso,
bonito. May lahat. Kailangan may ano. Kaya, pero alam mo ano niya si Hana. Pero ito na si Hana. Ganun lang. Ito. Sa ilang araw, pag hindi ako tayo makapilip. Minsan nakahanap ko diyan. Ano yan? Ay, ay, papasok na rin ako sa ano, maya ng konti. Bagong Pilipinas vlog. Nag-shouting. Thumbs up. Ano ba yung niluluto ni ano? Yung ano. Kay Sir Laytap pala yun. Play na yun kagahapon. Play ulit. Bang.
Bakit yung tinatawag si Ina? Bababa. Punta ko ba? Sabi huwag na kasama niya yung mata yung tulong niya. Oo, ayaw ko na marami na to. Ayaw. Talaga sila ko nito. Oo. Lagi ba dito? Nasipa mo ah. Maluktot. Nasipa mo. Bumalik. Next. Yeah. Ano yan? Tuloy-tuloy na yan. Oo, ano ko na. Iwan ko ba? 12. Ano ba na? 12:41. Grabe. Ano dito yan? Lalaki na. Oo, iba ka. Ay, di ko nang mag-toast ko. Ano na yung toast? Pero ano, matulog na tayo. Pati pala din. Yala, yala! Iwan na natin yung mga bisita. Ginaw, promise. Para tayo mag-ano. May dinis ba sinabot? Ha? Sa ano niya? Saan? Sa order niya? Drinks? Oo, meron. Grabe naman yung maka-drinks ay maka-inom ng... Kaya niya yung sarili mo. Nakapasok sa tubig. Ay, Yung tudong, kung babuya sa labas. oo. One time. Kunin ko yung ano, susi. Nag-play-play. Tumatawag dito. Nandyan ka, ano, sis Waten, late team Waten. Nandyan ka, naka-play ka. Naka-play ka. Baka sa ano bang, baka nasunod ka na, hindi bang, sige na sis, sige lang. Kahit na iwan nyo na yan, maka-play lang ako, okay na. Guys, sunod. Yung nandyan, sunod ko para kasi sayang ng para dagdag ng nyo. La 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 la.
Kabsat, matulog na kayo. Matulog na kayo. Tuloy-tuloy lang yung play. Meron pang play, nakaano diyan, nakasalang. 1, 2, 3, 4, 5. Si ano pa, kusang ano ito, mag-i-stop. Si Noreen, tapos si Inamix Vlog, Tris Cantus, Sniper Pinay, Lopi Ilasus, saka si Boy Manlalakbay, saka si Marie, si Sis Marie Vlog. Yan. Tuloy-tuloy lang yan. Ako matulog na rin. Kay ano yan yan kay Chi. Sleep na tayo, Yoyo. Sleep na tayo. Sleep na tayo. Ano, magpapakarga ka na naman. Kiss mo po. Kiss mo po. Kiss mo po. Sino yung sumunod? Kasi ang mga may mga bisita dito kaya. Si Noreen. Pala si Noreen. Si Noreen. So ayun, nabuksan ko na nga doon sa binilihan ko sa may Carrefour. Isa na ako sa mga suki nila. Dalawa na cellphone ko doon ko rin nabili. Pati yung laptop ng anak ko doon ko rin sa kanila nabili. Kaya ano, ito bubuksan na natin. Ipakita ko na lang sa inyo. Actually, nakita ko na doon pero sa inyo ko na lang ipapakita. Ayan. Feeling ko hindi naman ito siya madaling matutumba. Ayan. Ilagay na nga natin. May ano siya, may ball head siya na adjustable. Sa ball. So, ayan, madali lang siya i-fix. Niya, smartphone. So, ayan, yan yung style ng ating BK15. Ayan, maganda kasi flexible, multi-angle full head siya. Saka, pwede mo siyang adjustin. Ayan, ilagay ko na nga yung phone ko para makita natin lahat kung matutumba ba o hindi. So, ayan, hindi siya natutumba guys. Carry niya yung phone ko. Kahit na paikutin pa guys. Kasi meron siyang ball head na adjustable. So, ayan. At ito yung pinaka-bongga. Meron siyang Bluetooth remote control. Ayan, pwede nga pala ito siya guys, horizontal, vertical, pahiga, patayo, ganun. Kaya nga, nagustuhan ko talaga itong South Face Plate na nabili ko. Ayan.
akong self-esteem na sobrang nasisikipan yung phone ko at natutumba. Pero ito napaka-comfortable. I mean, ng phone ko, hindi ako matakot na baka mahulog o ano matumba. At saka guys, matibay siya. Kaya sulit yung 89 dirham ko. Bali, may lalagyan siya guys. So, yan yung ating